supporter ko dito sa YouTube channel ko. Mag-comment na sa baba para ma-shoutout ako sa next video na ako. Sabi ko na, cute daw ako. Okay na, nagpapakit din ako. Ako nga cute ko eh. Diba cute ako? Uy, may pusa. Takbo na, dali. Makita sa amin. Makita ka sa amin? Gusto mo sumama? Sama ka sa amin? Sama ka sa amin? Ako si Tikboy. Naghahanap ako ng mapapakasawa. Alam ako kung sino mo makita kong mga babaeng pakarat-karat yan. Ano mo tanong-tanong ka? Gusto mo pa akong taka? Kakatin kita sin. Kararong tanong-tanong. Kagutot ko nyo kayo. Gusto mo kaunong tanong-tanong bambor. Tungtugin mo kaon ron. Daga na lang mo. Di mo nung kaon ron. Pula-la ang kindag ko. Sputong di mo kaon ron. Akala mo? Pangit ako? Mas pangit ka! Tanga! Pangit ka! Pangit! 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 Mas pangit ka! Tanga! Pangit! Nag-subscribe ka na ba? O hindi ba? Sa ganun ay mag-subscribe ka na kasi pag hindi ka pa mag-subscribe ay magagalit ako sa'yo. Pag ako nagalit ka ba, mag-like ka, mag-share. Pag hindi mo nagawa yun, kakainin kita ng buo.